Hello guys! Today we'll be doing lipstick swatches. Hello guys! Today we're going to do lipstick swatches of Maybelline. Hello guys! So today I'm back and we'll be doing lipstick swatches of Superstay matte inks. So here I have 8 shades and we will try them all on. Then, comment nyo lang below kung ano yung favorite shades nyo sa kanilang 8. So, guys, just keep on watching. Guys, I'll start with the lightest color that I have. In shade 55, Driver. As you can see, this will be the first time I'll be using it. So, this is the first shade, which is Driver. And as you can see, hindi siya bagay sa skin tone ko kasi mas lalo akong nagmukha maputla. Pero if darker yung skin tone nyo, mas babagay ito sa inyo. So, this is it, shade Driver. Madali lang siyang tanggalin, basta meron lang kayong magandang tag dito? Water, makeup remover. Ito yung gamit ko rose water. So, ngayon naman gamitin natin yung shade number 65, Seductress. Lagi ko siyang ginagamit. Lalo na pagtrabaho kasi ito yung klase ng nude na okay sa skin tone ka. Then, dito naman tayo sa shade number 15, Lover. So, this is the shade Lover. Hindi ko alam talaga, hindi ko talaga type yung mga color na meron siyang, yung mga shades ng pink. Pero kung into pink kayo, maganda siyang color na pink. Shade number 80, Ruler. Then, dito naman tayo sa weird na color na to, which is number 45, Escapist. Gamitin na lang natin yung mga kamay. Nakakatakot na ba ako? Oh no! Guys, hirap nitong ilagay, guys!
Ito yung shade Escapist. Ito yung pinakamahirap ilagay. Siguro dahil depende rin sa color niya, yung consistency niya. Parang siya yung pinakamalapot. So, mahirap siyang ilagay. Mabilis siyang matuyo. And kailangan kong gumamit ng concealer sa may para i-outline yung lips ko. Kasi sobrang lumalampas talaga siya. Yan, ganun pa ako. Lipstick sa ngipin. Kakahiya naman sa inyo. Ayun yung mabura, guys. Dito na lang siya forever. So guys, ito yung isa pang dark color na medyo mas lighter lang kesa dito. Sa nilagay natin kanina. Para silang color violet. Hindi ko na siya isa-swatch guys kasi tinan nyo naman, no, hindi pa natatanggal yung isa kanina. Pero sigurado ako na ganun din siyang kahirap ilagay. Pero try ko siya next time. Then dito naman tayo sa shade number 50 which is Voyager. So, yan guys. Napansin ko, the lighter the shade, the easier it applies. Kasi siguro nakadepende talaga yung consistency niya sa color niya. So, here you go. Ito, gagamitin ko siya kasi gusto ko yung color niya. Ito siguro will be one of my go-to lipstick. Kasi, ano siya, hindi siya masyadong makapal. Hindi siya masyadong red, pero at the same time, hindi rin naman siya masyadong light na light. So, tsaka, para sa akin, okay naman siya sa skin tone ko. Then, here you go guys. This is our last shade, number 20, which is Pioneer. So, this is our last shade, guys. If you enjoyed this video and if in any way nakatulong to sa inyo, feel free to like and subscribe to my YouTube channel. And also, comment down below kung ano yung favorite shade nyo sa mga tinry natin today. And if you have your favorites also. Bye! Enjoy!